Sumang-ayon ang mga barangay ng Barangay Oliva sa pamumuno ng kanilang kapitan at barangay council sa isinagawang public hearing kung saan ipinabatid sa kanila na ang kanilang barangay ang magiging source ng tubig ng itatayong water system ng Hanna-Bana. Labis-labis naman ang kagalakan ng mga mamamayan ng nasabing barangay ng bayan ng Basud dahil sa wakas ay magkakaroon na ng supply ng tubig ang kanilang bayan, pati na rin ang mga karating na coastal barangay ng bayan ng Mercedes dahil sa nabanggit na itatayong water system ng Hanna-Bana at Mindanao Water Services Kooperatiba. Ayon sa mga residente, malaking ginhawa ang idudulot nito sa kanila sapagkat hindi na sila bibili ng inuming tubig mula sa bayan at magtitiyagang mag-igib ng tubig mula sa mga balon. Ito pong presyo na ito, ang makikinabang nito ay nasa 7 barangay ng Basud at saka ng Mercedes. Yung pong malalapit dito kay barangay Oliva, upang sa ganun po ay madalian yung paglalagay ng mga tubo nila. Una po, malaki ang karanasan na nito. Kasi sila po ang exclusive na nag-supply sa Iligan City, sa Cagayan de Oro, at higit sa lahat, baka pumunta po sila sa Davao City. So si Governor Dong Padilla po at si Vice Governor Rasmutia ay naghanap ng paraan at naghanap ng mga kumpanya na pwede magtulong dito sa lugar natin. Ayon sa Vice President ng Hanna-Bana ay 350 to 400 million pesos ang budget ng pagsasagawa ng water system sa Barangay Oliva. Samantala, tinatayang 800 million hanggang 1 billion pesos naman ang magiging kabuuang halaga ng pagtatayo kasama na ang pag-iimplementa ng water system sa buong lalawigan. Ayon pa sa kanya, bagamat 5,000 cubic meters kada araw lamang ang nakasaad sa kontrata, ay 10,000 cubic meters ang kayang isupply ng water system na kanilang itatayo. Una-una, yung technology is atin. Tapos, meron naman tayong available resources. Kasi itong co-op natin, itong Mindanao Water Service Cooperative, ito ay isang billionaire co-op. Napakalaking co-op ito. Ang estimated resources nito is nasa 30 billion pesos. Tapos, kabuuan siguro buong Camarines kasi we want to serve the whole of Camarines Norte. Hindi ito competition with CNW but augmentation. Lubos naman na pasasalamat ng punong barangay ng Oliva dahil sa napiling pagtayuan ng kanilang lugar ng water system sapagkat matagal na silang nag-aasam ng maayos na supply ng tubig. Ako po, una-una, punong barangay ng Barangay Oliva, ay lubos na nagpapasalamat sa ating butihing gobernador, sa vice governor, at kay Bukal Gatkin, at dito sa Hanna-Bana. Level 3 water supply po ang itatayo dito sa aming barangay. At yun po ay aabot hanggang Mercedes daw, sabi nila. At yun po ang aming pinasasalamatan. At yun naman talaga minimiti ng aming barangay na magkaroon dito ng malinis sa tubig. Sana po ay tuloy-tuloy na po itong pag-unlad ng Camarines Norte, lalo na po yung tubig na inumin po galing dito sa aming barangay. Para sa totoo, Balitang Camarines Norte, Rona Vega, BCN, Bicol.